Battle of the Midgets anyway. So, MC to my right, introduce yourself. Cheers! Yo, barista! CLPG, Rhyme Squad, shoutouts kay Ryan Nakabilo, special shoutouts kay Regine Banmar. Yo, City, let's go! Bars! First hanap ba sa mga MC sa inyo? Supremo won the coin and he decided to go first. Unang round kay Supremo. Bay, react pa din din. Ilong na mga boys. Yo! Yo, check! Sa katong naa sa layo, pwede na mo mapadol. Pero dili gapon ka dungog, pasabot bungol. Yo! Sa imong pagbangga, imong gidangat kay atraso. Wala ko'y planong manaywan kay kabalo ko nga parehas na tang salto. Magut banay taog kusog, sige wa ko'y pakisa imo. Di na ko kumpan imong nawunga uwang, kumpan imong garpo. Yo! Ano game? Best game over na sa kalaban. Ako yung hitman na walang pangalan. Balinis ang galawan, walang bakas na iniiwan. Para ka lang adik na itutumba kasi pangalan mo'y nasa listahan. Yo! Pero di ka pwede nung dagan. Kay mas paspas sa kuwang bala. Bang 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 mulang taag at kung tao sa bayhanas na ebidensya. Vroom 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 walang makakahabol sa akin kasi ako ang bida sa eksena. Ako'y tao ni Digong Gong Gong kaya huwag ka nang umasa sa hustisya. Yo! Kasi disgrasya ang aabutin kapag ako ang nagwala. Kapag ako nasa entablado lahat ng tao na bibigla. Walang pwedeng lumapit sa akin na para bang naghagis ng granada sa gitna. Sabay-sabay pasasabugin pa kay lahat ng kalabang nagtangka. Kasi sa lahat ng mga walang bilang, syempre kabilang ka. Buburahin ko pangalan mo sa ligang to sa buhay mo. Ako bang magpapasya? Kasi ang lakas ng loob mong mag-angas sa isang sundalong biyasa. Di mo na kailangan magsagwan, wasaksakin ng iyong palsa. Sa mga gustong pumalag, simulan nyo na mag-alsa. Parang Donald Trump lang patatalsikin ko tong dayuhan sa nasasakupan kong bansa. Yo, check! Kasi nung ako ang pinadayo, nakuha ko 2 panalo. Tapos ngayon itatapat niyo ko sa dayo. Pwede-posible sa akin itong manalo. Napapaliw ka na ata at di nag-iisip ng mabuti iho. Kung inaakala
paghangad. Ibili nato ning pugok kay di ni kayang musabay sa kong kalidad. Kung ikaw na lang manggaling ang makontra bisag kung sao ni mo upok akong kalalom dili ni mo ni kayang ang matungkad. Tao daw siya ni Digong! Si adik tong puta! Bisag di ka mo sabak ang malukong apil kas dukhang sa inyo ha! Yo! Kaya Supremo! Isa na naman sa mga putang inang nagbabalik! Ugana ang ulit ug bugit kaya bati na ulit! Uy, pangit na maliit! Bakit bumalik ka pa ulit? Mararanasan mo lang ngayong gabi kung paano! Madiktik pagkatapos iligpit, walis kung bawat partihan mo'y kalat sa sahig, tatanggalan ka ng lamang loob! Karni kitang ibabalik na nakasilid sa supot na maliit! Sa sobrang brutal ng pagkakagawa, mas bubumukhang brutal pa sa'yo ang ina si Jester nga sawit! Shit! Kaya Supremo! Ilabas mo na ang superpowers mo, iho! Supreme noodles mo lalo na sa Europok na na-stick, oh! Dahil makakatikin ko ng super kick with supreme hits! Power punch 3,000 hits! Triple shots! Hit judge chest and counter freeze! Durog ang muscular system mo sa chest! Durog ang lungs! Durog ang nest! Respiratory mo i-erase! Sa sobrang brutal ng pagkakagawa ng pagkakauman ng pagkakapuga pati utak mo! Hiles! Sige na bless! Masakit na agad! Ganun ako gumawa ng intro! Internal operation activating pag kita'y pinasok sa nicho! Kaya kahit magpunit ka pa ng sinula para sa kalayaan ay hindi pa rin nagdadagyan sa panibagong digmaan! Puro ka ng tapang at galit kaya hindi ka kinikilalang bayani ng karamihan! Andres Bonifacio! May marsyal na kami sa liga kaya hindi ka na namin kailangan! Kung may ilpili at tulis ko sa nakaraan, ako naman ang Francisco sa kasalukuyan ng modernong digmaan ng panibagong balagtasan! Kaya Supremo ang manang revolusyon! Kung ang diktador ng liga, ito ang aking Korte Suprema! Malingkalaw mo lang dito, bangkay kitang ilalabas, malahong kumpitay ang sistema! Ikaw ang binigay ng target habang nagpa-practice shooting ang barista. Sabay karabit ng RPG sa iyong tuktok para nag-sound trip lang ng metanoia. Kaya patay itong alalay ni Batman pag binato ko ng Reagan. Hindi sulit yung huling battle ko dito kaya ikaw ang ginawang Ray-Fan. Basic rhyming puro angas kaya estilo mo ay less than. Kaya tagilid at mo sa pagtangga mo sa sungay ko lubog ang angas ng expediensan. Kaya Supremo Robin Cruz Maniakis Animal. Hoy Supremo Robin Cruz! Supremo Robin Cruz Maniakis Animal! Satapat ka sa kapwa animal, isang modernong kanibal. Pangil ko hindi namimili ng kalaban, tumatagos ito sa pinakamataas na hiniral dahil pumusapay para at lirikal. Mas makapangyarihan pa sa hari ang taglay ko na mental. Mati ka sa akin sa isang galaw lang kaya kung lumamo ng opisyal. Magpapaulan ako ng bars, kaya sana nagpayong ka iho. Tatago sa pinakamatibay na baluti ang sandata ng matadero. Depensa mo'y sinambot na ng pork at yempo. Binansagan akong a la carte king sa dami ko ng inihaw na dito. Muna ako na plano mo ka, masundo na akong nula. Sintensyahan ko na ni Litso ang away pagduha-duha. Iyotong ko na mong bakba, bakit mo magpapa? Inukonte ka nga pinatwork sa pipin appers mo mga barkada. Bunal-bunalan ka mong naong sa kong lagay o hilang-usan ka o duga. Han ko na mong lubot, hantod bationg kagkaluya. O karoon ka balo nakasamura lesson, pagtuon na pinutan. Kaya anak ka brutal ang maestro sa klase nga imong gisudlan. Kaya sige, ilabas na ang hasang mo hiho para masukat ang lalim ko tawak. Ako'y pitong kontinente na pinaghalo na nabuo mula sa puso ng dagat. Kaya itong bansot na pasikat, bumanggalan sa pahamak. Ako'y isdang oro ng katawang tao para muling lumamo ng liwanag. Yo! Versus mo'y napakahaba. Pero rito, napakabaho ng iyong pumana. Buton na ko niya. Utangin na, bayuta ka! Ayaw ko kay Virgin Pagodong. Yo! Yo, check! Tinawag niya akong pangit. Pare, wag ganyan. Wag yang pangit. Kasi ikaw yan. Yo, check! Wag, check! Yo! Yo! Halatang natatarantado pag nakatungtong sa entablado. Isigurado sa mga barang ipinasok sa kanyang ulo. Magmumukhang gago tong payasong itinapat sa walang awa na Supremo. Ika'y lumapit sa delikado paguguhuin ng iyong palasyo. Di lang kasi dapat puro bangga. Dapat matuto ka rin pumrayo. Kasi magdasal ka man na magdasal, walang mangyayaring milagro. Di ko basta-basta binibigay
ay aking corona, kaya huwag ka masyadong ambisyoso. Di na namin kailangan ng bar. Rista, marami ng ganyan dito sa Oro. Sa bagong ligang tinuntungan sa sagasaan kung nila lang at ako ang unang uupo sa nakalaang trono. Kasi gumamit ng dahas, kaya ang kukuning kabayaran ay yung buhay. Di na kailangan ng suportorero, ako na mismo maglilibing sa'yo sa hukay. Di natatakot sa demonyo, ako'y pumuputol ng sungay. Nagwawalang tarantula, ay tinapak nyo sa gagambang bahay. Kasi nakakabwisit na isipin kung ba't kailangan sa'yo ako ang maitapat. Sa mga bala mong dala, sa mga bara mong taglay, alam nyo di ito sapat. Kahit anong pilit ang gawin, di ka pwede sa'king umangat. Kasi kung gaano ka walang kwentang tao, ganun ka rin ka walang kwentang magsulat. Waday kurat, pero kuratunon. Tama! Pakanon, di mo kaon. Dili matulog, kaya dili bation, nagkatulgon. Munang ipikto sa inyong bisyo, ang kabantay, hinay-hinay, nagkagupain yung kaubaon. May pag-uundang ka og droga. Yo, may pag-uundang ka og droga. Kay masuko siyang kuldigong. May pagbuadto ka sa amua, pati launta at daggot ka na sabong. Pagbubaay tang duwa, pero mas gupo na ako imong nawong. Kahit kabala ka na pagumantagaan, tikag babae. O babae na naisira ang bisong. Kaya ka pugong. Hindi ako pangin sa akong batos. Pasinakuan dili ka pugong. Ug masagpaan ko nig sapatos. Ngaway liston kay giikot na nako sa imong liog. Karon pa mo makakitag patay nga ilubong nako nga nakatindog. Dili ni makita og saman pero mapuno ni sa bunog. Di na naman kailangan og parehas nimo sa among liga. May pagmubali ka ginoo. Kasi itong matseng, masyado ng feeling magaling. Imong utok, murag na ice cream vendor sa sulod, kabalo kang ano, kay naay tiniling. At sa group chat, masyadong pabida tong puta. Ang daming lumalabas sa kanyang bunganga. Nagtaka pa siya kung ba't wala siyang bating na na-upload. Alam mo kung bakit? Kasi di nila na-upload yung mga bating na walang kwenta. Oo, nakatsampa ka lang nung una. Itinapat ka sa respetado, di naman nire-respeto sa aming liga. Pagkatapos ng labang to, baka wala ka ng mukhang maipakita. At baka mukha sa aso ang iyong manakaw. Matataungan ka at pagsisisihan mo ang gabing to at maiisip mong di mo pala talaga kayang pumatay ng isang katulad kong halimaw. Basic timing, tang ina! Yo! Buong rounds mo na mismo nagsasabi na... Yo! Yo! Buong rounds mo na mismo nagsasabi na wala kang kwenta, tang ina! Yung tumalo sa'yo na tinalo ko, 50 pesos lang ang halaga. Ikaw ba kaya na wala kang kwenta, tang ina? Yung kayabangan mo taglay, pakitigil-tigilan mo na. Dahil pag pinag-zero kita mamaya, 15 pesos raka. Kaya heavyweight, paano naging mabigat ang ganyang kaliit ang pangangatawan? Dahil kung sa sulat ibabase ay hindi ito lumamang. Puro ingay lang naman mababang ilog na nakikipaglaliman sa karagatan. Ito'y malawak ang kalakalan. Nilabog ka ng sarili mong katangahan dahil paano ka makikipagluluran sa baris ng hibang kung ang lalim mong taglay ay hanggang tuhod kulang. Kulang sa kaalaman pero gutom sa katanyagan. Mulat sa kamalayan pero tulog ang kaisipan. Sarado ang pangunawa pero bukas ang kamangmangan. Paano ka makikipagpugutan sa hubusan datahan kung supremo ka lang at ako ang utak ng kilusan? Hinugot pa ako ng panahon mula sa kalangitan para ilagay sa pahamak itong pahamak mula sa kapahamakan. Kanina pa kita sinusunod ng hindi mo lang alam, hindi lang ito basta bars ng supremo. Ito'y parusang walang hanggan. Lumagpas na sa Sir Craig sa pagiging class S, kaya ako napiling pumalit sa trono. At yung ulo mo ang gagawin kong
Isak Maestro. Yo, ito ang pinakamalas mong gabi ngayong taon na para bang may discount sale ngayon at sa inchi ka nagtanong. Inatulog ko na ang dragon at kinulong ko sa kahon pero ang buntot ay hindi kasya. Kaya ibabaon ko sa iyong tumbong. Libro kang hindi pwedeng masahin. Ang ina ano ngayon? Wala namang may paki sa'yo at walang nagtatanong. Kaya itong unggoy sa jungle book, bibigyan ko ng leksyon at tinundukan ko pa yung S sa gitna ng prosesyon. Tika, tinundukan ng S. Yo! Tinundukan yung S. Process. Session. Walang nakaramdam na pinagtagpo tayo nilang dalawa ngayon para turuan ka mapaslang na para bang ako yung nagwawalang anon sa dagat at ikaw yung bahay kubo sa pangpang. Bang bang! Yo, ulitin ko. Tinawag na akong matseng. Pare, huwag kang ganyan. Ayaw na, huwag kang matseng kasi ikaw yan! Yo, Charla. Yo! Panguling round! Ayoko na sanang magsulat kasi nakakaumay tong kalaban. Sarili kong lapis aking binali at itatarak sa dibdib ng mga katulad mong gahaman. Sige, umupo ka lang ng maayos. Ipagtitimpla kita ng kape. Sa iyong palasyo, ikaw ang boss, kaya bilib ako sa iyo, pre. Pero ako'y hahanap na magandang tiyempo, palalamigin ko muna ang iyong ulo. Pagkatapos bigla kitang sisipain upang malaglag. Literal na pinatalsik ito sa trono. Wala mang sino-sino, sinadya kong putulin ang aking preno. Malimpintuan na yung binuksan na ikay dumiretso sa impyerno. Bigat natin di magkapantay, kaya lahat ng pinagagagawa mo'y walang saysay. Walang lakas upang sumabak sa isang laban na para bang ethics na laylay. Pagkatapos pugbugin itong mangmang mangangailangan ng saklay. Isang gabi na naman ang matatapos at bukas ng umaga madadagdagan na naman ang mga bitang ng mga natag ang bangkay. Kaya umuwi ka ng maaga at huwag ka masyadong magpagabi. Bawal ganyang klaseng mukha ngayon, baka masalvage ka ng pre. Oo, ngayon. Yo, check. Yo, ngayon, bawal ganyang klaseng mukha. Alam mo kung bakit? Kasi mukha kang adik tignan. Baka sa halip na ikaw ang mang-trip kapag nahuli ng parak, ikaw pa ang mapagtripan. At Lord, patawad. Kasi ayoko na sanang manglait. Pero sa lahat ng hulog ng langit, isa ka sa pinakapangit. Yo, simong dagway, dagang buslot na pwede na ako nga masilip. O tanawin imong nawong murakag durian. O durian nagikuwaan mong hait. Pero ops, di ka pwede na magalit. Bawal dito ang pikon, tanggapin mo ang katotohanan. Kung ba't pangit kang ipinanganak, wala ka dapat ibang sisihin kundi ang iyong mga magulang. Kasi depende na yan sa posisyon. Malamang mahilig sila sa dog style kaya mukha kang aso tang ina. Nung ipinanganak ka daw sa ospital, sinaksakan ka ng anti-rapist na mga nurse kasi tinahulan mo daw sila. Yo, pero maiba. Gamit ang letra ito ay gera. Mga sinulat natin ng ating bara ay ating bala. Parte-parte ang intabladong to na pwede tawagin tinamapa. Isang maling pagtapak lang, may mga patibong nasasabog sa iyong isla. Kasi walang kwenta. Lahat ng pinagsasabi mo kung bubuksan nyo lang ang inyong tenga. Ito'y mababang kalidad. Oo, mababang kalidad na para bang gawa sa China. Kaya ngayong gabi, ikaw ay magtatapos. Ngunit pupunitin ko ang iyong diploma. Kukunin ko ang iyong pangalan at susulat sa lapida. Ito'y isang malaking trahedya. Dadanak ang dugo at tanging dahas ko lang ang inyong makikita. Tapos na ang labang to at ang iyong butot naman ay kakainin na ng lupa. Kasi ito'y labang historikal. Itinapat ka nila sa akin kasi alam nilang sa akin di ka magtatagal. Kung inaakala mo matatalo mo ako, pues isa kang malaking hangal. Kaya ako ni mo mapildi doon o maiyak na nimo ang balas na ginaingon ni Maxan. At muli, di na importante kung sino ang manalo at matalo. Ang mahalaga, napasaya ko kayong mga tao. Salamat sa nagpunta at dumalo sa aming duelo. Sa muli natin pagkikita at mapunta sa supremo.
Barista, South Dogs, Supremo versus Barista. Performance Bay, 100% Supremo. Malupit din si Barista pero kaso lang medyo lumamang talaga si Supremo all 3 rounds. Supremo all 3 rounds. All 3 rounds shit. Kinain tol. Kinain yung delivery presence. Nakaka-resist mo. Yeah. Okay ka. Start sa Supremo. Yung boto ka. Supremo. Unang round. Kinain yung dalawang pan. Medyo pantay yung magkabila. Tapos nung second round sa third round na lang magkatamaan. Tingin ko parang nakakay yung ilaw yung barista sa alad niya si Supremo. Consistent yung mga ginawa niya yung Yakakisaya Tagalog. Silius. Sa dalawang usage system sa bout round. Sa Supremo, yung stage impact, ups. Tapos yung consistency every round, yung tapos yung Kabarista, yung first round niya, consistent hanggang sa 3 rounds. Nasabayan ni Barista yung estilo ni Supremo sa round 1. Tapos yung mga lines niya, hanggang sa round 3, mas na tumataas yung mga lines niya sa first, second round, sa third, kaysa ka Supremo. Kaya yung dito bigay ko kasi. Tasyo! Atas gamay, para makita mong dagoy mo. Yo, Tasyo, sinus Mercada sa MCG Familias ka. Talutan na ko. So, ganito lang yan. Supremo at Barista para sa akin, Supremo. Yung Supremo kasi lamang sa height, saka mas maganda yung bara niya. Pero mas matibay pa rin si Barista. Kaso, mas lumamang si Supremo.